Higit 1 milyong kita naman po ng isang courier service provider sa Posorobio, Pangasinan. Tinangay ng mga sospek na gumapang sa kanala. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tinangay ng dalawang hindi pa nakikilalang sospek ang nasa 1,027,776 na kita ng isang courier service provider sa Barangay Rosario sa bayan ng Posorobio. Ayon sa inisyal na investigasyon, naging entry at exit point ng mga sospek ang open kanal na may layong 400 na meters mula sa establishmento. Mula sa kanal, gumapang ang mga sospek hanggang makarating sa establishmento bago sa pilitang wasakin ang vault na kinalalagyan ng pera. Sa pagkikipag-ugnayan ng IFM News Tigupan sa Posorobio Police Station, patuloy pa rin ang malalimang investigasyon katuwang ang forensic unit mula sa Urdaneta City. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.